afternoon guys. Good afternoon sa aking mga kayahay. Good afternoon sa aking mga kayahay. Andito tayo ngayon para sa araw ng vlog na ito. Magpapalit tayo ng bearing ganito. Bearing ng tricycle sa unahang gulong ng tricycle. Nakikita nyo halos nagluluhod na ako dito kasi para mas mababa, mas madali. So ayan guys, nasamahan niya ako kung paano pagpalit ng bearing na ito. So sa unahang gulong ng tricycle. So ito guys, kung magpapalit kayo ng bearing, halimbawa hindi natanggal dito yung housing, ang gagawin nyo pa-spot nyo na lang, kasi yung housing bearing mahirap tanggalin kapag naturno na ito. Kumilid tayo guys kasi umuulan So ito guys, pag yan pag naiwan yung housing bearing, papa-spotan nyo na lang ng bakal na pag ganon, kahit isang isang pahaba lang sa loob. Ngayon pag i-spot yan, saka yan pupulpugin o pukpukin ng martilyo at tubo palabas para magkalabas ito. Kasi ito na lang ang housing bearing natitira, wala na yung inner nya at yung mga bulita nya, pati yung belt ng bulitas. Kasi mahirap tanggalin ngayon na housing bearing kapag ito'y naturno na. Kahit nga hindi pa, ganun pa rin, mahirap pa rin tanggalin yan. So ngayon guys, ayun nga guys, itong bearing natin, pwede nyo rin tanggalin ito na takip nya kahit dito lang sa harap, dito lang sa bandang ito. Tapos lagyan niyo ng grease o grasa. Tapos ngayon kung ipapasok niyo na ito rito, ganyan, ipahiga nyo guys. Shout out sa kapi. Ayan. Ayan guys, buksukin natin yan. Hanggang sa makapasok yan dyan guys, no? So ayan guys, pupukin nyo hanggang sa lumapat yung bearing. Ngayon babalik na rin nyo ito. Kung may naririnig kayo guys na background sounds, yun ay Kadinang Ginto, shout out. Baka naman linisin nyo ito guys at ipasok nyo itong spacer. Tapos yan guys, saka nyo ipasok itong bearing. Yan, dinubul bearing ko siya guys para mas maganda. So ayan guys, nailagay na natin yung bearing na magkabila. So ayan, ikakabit, tapos ikakabit na natin yun doon sa tricycle na yun. Yan. So madali lang guys, di ba, magpalit ng bearing. Siya nga guys, siya guys, kapalit na tayo ng bearing ngayon. Mag-subscribe na lang kayo guys
At i-hit nyo lang ano, bell notification para updated kayo lagi sa aking mga susunod na video. So yun lamang guys. Salamat and God bless to all. Thank you.